Hi everyone! It's me, Jonah. Welcome back to my YouTube channel! Ayun guys, bago niyo panoorin ang video na to, tapusin niyo at mag-subscribe kayo sa channel ko for more videos. Para malaman niyo ang sekreto ko para gumanda. Tara! Let's go! So, ayun mga mare, ito nga pala ang gamit ko ngayon. Aloe Vera Soothing Gel. So, sobrang ganda niya, mare. Sachet lang muna yung binili ko dahil baka hindi siya hiyang sa face ko. Pero, taka ko mga mare, effective siya sa face ko. So, ayan o, mga mare. Kita nyo naman. So, ayan. Kaya gamitin nyo na. Sachet lang binili ko kasi mas mura ito. Dahil lang malaki nito, dahil yung malaki nito mga mare, sobrang mahal. Kaya, ito lang muna yung binili ko. Try ko lang muna kung effective siya. So, kita naman mga mare, 1 week lang, ayan na yung glow ng face ko. Ang ganda-ganda na, diba mga mare? Diba mga marites? Kaya mga marites, mag-subscribe na. Kaya, ito aling mare, mga mare-mare. Kaya mga mare, alam nyo ba yung epekto nito sa face ko? Yung epekto nito, malamig, tapos parang natural lang sa face mo, hindi siya makate, komportable siya gamitin sa face. So, kaya, try nyo na ito mga mare. Recommended ko talaga to sa inyo kasi, ayan. Ito yung epekto ng aloe vera na to, soothing gel. Mga mare, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit. Ayan mga mare, pagpasensyahan nyo na yung background ko kasi mga mare, ginagawa pa lang tong bahay namin. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on my... Thank you for watching. Please subscribe.